Tara, sama kayo. Road trip tayo at puntahan natin ang isa sa pinakabagong resort sa Bagak, Bataan. SCTEX ang pinakamagandang ruta papunta sa probinsya ng Bataan. Kaya ganito ko minount itong camera kasi parang kasama namin kayo sa biyahe. POV sa second row. At para kita rin kung gaano kasarap imaneho itong Terra lalo na sa long drive. Meron din konting zigzag up and downhill papuntang Bagak. Para sa akin, ang SCTEX westbound ang pinaka-scenic view na tollway dito sa atin. Kung gusto niyo mag-skip, 8 minutes 21, yun ang simula ng video sa harap ng resort. Pero kung gusto niyo malaman kung paano pumunta sa La Jolla Resort at saan yung mga checkpoints na dadaanan at kung ano yung mga kailangan ihanda, huwag na mag-skip. Mahigpit kasi ang Bataan sa mga bisitang pumapasok sa kanilang probinsya. Samantala, drive na muna ako at enjoy natin ang biyahe at music. Paborito kong parte ng SCTEX. Ito rin kasi yung highest elevation, kaya ang ganda ng view. Para makapasok sa probinsya ng Bataan, kailangan mag-register sa GetPass app. I-download using Play Store or App Store, tapos kailangan mag-register sa app. At kailangan mag-upload ng valid ID, requirement ito ng app. Pagkatapos, hihingin ang health declaration, tapos kailangan mag-generate ng QR code at ito yung ipapakita sa checkpoint. Sa scan nila yung QR code, tapos papapasokin ka na. Dito sa SCTEX Dinalupihan exit, walang pila kasi konti lang ang dumadaan. Kaya kung manggagaling sa San Fernando exit at
dadaan ng Gapan Olongapo Road. Pagdating sa boundary ng Pampanga at Bataan, nandun ang checkpoint. Mahaba ang pila kasi marami ang dumadaan doon. Bus, jeep, tricycle at iisa-isahin nila yung mga pasahero. Kaya sulit ang biyahe kahit na umikot ako at mas mahal ang toll kasi 30 to 45 minutes naman ang natipid namin sa oras. Kaya kanina sabi ko, SCTEX pa rin ang pinakamagandang ruta papunta dito sa bayan ng Bataan. Dalawa yung purpose ng pagpunta namin sa Bataan. Number 1, pupuntahan namin at i-visit namin yung property na nabili namin. And then second, sinamahan na rin namin ng pamamasyal sa La Jolla Resort. Simula SCTEX exit hanggang dito sa intersection mga 30 minutes na biyahe sa Roman Superhighway. Superhighway pero toll-free. Basta ingat lang ha dahil madalas ang aksidente sa highway na yan. Bago pumasok sa bayan ng Bagak, meron ulit checkpoint. Hindi ko nakuha ng video kasi na-off ko pala yung camera. Sayang. Anyway, kailangan lang ipakita ang booking confirmation ng La Jolla Resort. Kahit ipakita lang ang email sa phone, pwede na. Sarap, mag-enjoy ako lagi sa biyahe, lalo na kapag naka-manual mode. Ito na pala yung resort, ang bilis ko pa naman, napa-engine brake tuloy ako.
guest receiving area. Hinihintay lang namin dumating yung shuttle. Ganyan yung shuttle service dito sa loob ng resort. Nasa baba ang beach at restaurant. Pwedeng lakarin, gamitin yung hagdanan, pero mas magandang sumakay na lang dito sa shuttle kasi gutom na ako eh. Tuwing Saturday, Sunday, and Monday lang bukas ang resort dahil nga sa current pandemic. Scale down ng operation dahil limited din ang guest at pabago-bago ang travel requirements. Kaya maganda niyan, check their Facebook page or website for latest announcement, promos, room rates, and schedule or give them a call. After namin sa reception area, dumiretso na kami agad sa restaurant kasi gutom na kami. Limited lang yung food, konti lang yung selections, pero lahat ng in-order namin masarap. Yung kabana, madami yan. Yung shower and changing room nila maganda at malinis, tsaka madami. Kahit Daytour lang mag-i-enjoy talaga at magaganda ang facilities. Ito yung pinakamagandang kabana. Puntahan natin.
Hindi kami gumamit ng kabana. Mas pinili namin itong nasa ilalim ng puno para mas malapit sa dagat. Dalawa ang pool area at ito yung main pool malapit sa reception. Yung infinity pool nasa baba sa may beach area. Hindi namin nakuna ng video kasi merong mga nagsuswimming. Meron din itong sariling shower and changing area. Nakakabitin talaga. Tanghali na rin kasi kami dumating. Pero, siyempre, babalik kami dito para ma-feature pa namin yung ibang facilities. So, thank you for watching. Please consider subscribing to my channel as well. Stay safe, everyone.